baby na naman ako kasi syempre may Ma'am si Alice tayong kasama, so ano ba gagawin ko? Wala na, diba? Chill lang tayo. Editor Alice, alam mo na gagawin mo sa mukha niya, ha? Joke lang. Ah. Nalaglag siya. Nahuli naman ang kamay ko. Excuse me. No, ito kasi ang loose ng ano ko. Ito yung ano, no? Summer. Ano ba to? Chicken. Chicken. Editor Alice, chicken. Luto na siya, basically. Yan yung original. Meron sila sa bulaklak ng baboy. Chicharong bulaklak.